May buntag. May buntag, sir. Ano sa pangalan? Jeremy Ipong yan. Kanang accepted ba nimo ang challenge nga mukanta sa tuang Christmas theme song sa DXDC? Yes, sir. Challenge accepted. Ay, di basta-basta kasama John. So ato ang pakantahon ang ato ang mudawat sa tong Noche Boy na karong panahon na. Sige, on my count, 1, 2, 3, ready, get set, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak ng tuwa at makakarating sa bayan ang ningning ng kalangitan, hawin ang lahat ng sa inyo'y makarating. Ayan! Kasama John. Back up pa iyahang cute na anak kasama John, no? Ni Jenami. Ngayong Pasko, anong gusto mong marating? Kuan, sir, good health lang, sir. Kauban ang mga akong pamilya. O kuan, kanang padayon lang sa paghigugma sa kapwa. Ayan, okay. Salamat kayo. Unya kay hapit Mama Pasko, mag-celebrate magita, no? Nya sa tong celebration namang ilang Noche Boy na. So tubago na daan sa DXDC ang atuang imuhang ang inyong Noche Boy na ayan napagyoy ato ang red wine, pakidawat sa tuang red wine. Ayan, congratulations. Thank you sa DXDC, sa inyo na nag-atod ng mga staff o sa inyong pamasko na regalo. Ayan, salamat kayo. Congratulations nga kay ngayong Pasko, panalo ka sa ato sa DXDC kasamang Jenami. Kawan na to si Radyo Man ay miginita kasamang John. Radyo Man Joel Viray, tatak, Amen!